Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po mong batiin yung mga sumusubaybay dito sa ating mga devotions. Si Ma'am Judith Amante, Lisa Jacinto, Rosalinda Guarte, and Lea Verdejo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating mga devotions. Natutuloy po natin yung ating talakayan po patungkol sa essentials of the historic faith na napakalaga po sa bawat isa sa atin, tayo mga Kristiyano na alam natin kung ano yung mga pinaniniwalaan natin. Ano ba yung mga pinaka-importanteng doktrina sa Bible na dapat pinanghahawakan natin? Now, pag sinabi po natin historic Christian faith, ito po yung pananampalataya na ginabayan at protektahan ng asantong spirito sa pamamagitan ng iglesia simula pa ng una, una pang panahon, panahon pa ng ating Panginoon Kristo sa mga apostol hanggang sa kasalukuyan. Now, yung pag-aaralan po natin ngayon ay matatagpuan po sa Second Timothy chapter 3 verse 16. Ito po ay patungkol sa Biblia. Sabi po ni Pablo nung kay, kay Timoteo, si Timoteo po yung sinulatan niya rito. Si Timoteo po ay leader ng church. At uh, sinasabi niya kay Timoteo, Timoteo, yung salita ng Diyos na inaaral mo, yan yung gagamitin mo. Na uh, gagamitin, ipangaral mo yan, yan ang ikauunlad ng ating iglesia. So sabi po rito, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Sabi niya ni Apostle Pablo kay Timothy, Timothy yung lahat ng banal na kasulatan, lahat ng kasulatan, galing sa Diyos yan. At um, puno yan ng kapakinabangan sa pagtuturo, sa pagre-rebuke, sa pagtatama, at sa pagsasanay sa katuwiran. So, sa Tagalog po, lahat ng kasulatan ay isunulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. So ito po yung pag-aaralan natin ngayon, the doctrine of the origin of the Bible. ang unang katuruan po natin ngayon, the Bible is not an ordinary literature. Ang Biblia po hindi ito ordinaryong literature lang na para ang nagbasa ng Shakespeare. Uh, para ka nagbasa ng mga comics or mga self-help books. Yung Bible po, hindi lang to basta history lang. No? Kasi yung, yung, yung ibang historical books, makikita mo talaga na nilalarawan nito yung nangyari sa nakalipas. Yung Biblia, ganun din. Nilalarawan nito yung nangyari sa nakalipas. Pero it's not just historical book. It's, it's about God's work in the world. God's history Uh, istorya ito ng ating Diyos. Alam niyo po, marami ako na-encounter na mga professors, students, scholars na bagamat nag-aaral sila ng Bible, hindi nila tinuturing na yung Bible na galing sa Diyos. Para sa kanila, ito ay ordinaryong literature lang, no? Na source of information about the past. So, the Bible is just an ordinary literature. Kapareho lang ng mga historical books or books about history. Tayo po mga Kristiyano, hindi po gano'n, no? We believe that the Bible is not an ordinary literature. It is God's special revelation to us. Kaya po pangalawang katuraan natin, the Bible is God's revelation to us. etong Bible po na hawak natin, ito yung naglalaman ng mga kasulatan na gusto ng Diyos na malaman natin. God's revelation to us. Now, sabi po ni Pablo kay Timoteo, all scripture is God breathed. Ano po ibig sabihin ng God breathed? Ibig sabihin po niyan, kung literal, hininga ng Diyos. No? Hininga ng Diyos. Pero sa Greek po nito ay Theonustos. So, ibig sabihin po nun, inspired by God. Yung lahat po ng kasulatan, ito ay may inspiration of God. Kaya ang maganda yung translation sa iba kinasihan ng Diyos. Dito naman sa Contemporary Bible, sabi dito, lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. God breathed, galing sa Diyos, na gumamit ang Diyos ng tao at yung tao na yon nagsulat, yung tao na yon gamit niya yung sarili niyang vocabulary, style of writing, sarili niyang penmanship, pero naisulat yon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya yung lumabas doon sa panulat ng mga writer ng Bible, yun yung gusto talaga ng Diyos na maisulat na maparating sa atin. So, nag-origin, nag-originate, ng galing ang Biblia sa Diyos mismo. It's not an ordinary literature, it's God's revelation to us. All scripture is God breathed Now, yung all scripture dito, dahil sa panahon ni Timoteo, wala pa namang, hindi pa naman ako compile yung New Testament. Uh, probably ang tinutukoy dito yung buong Old Testament or maybe yung iba pang mga writings ng mga apostol no pero for sure kasama doon yung buong Old Testament now yung New Testament naman na develop yan uh, through time uh, first century kumak ang ginagawa po, po kasi diyan kinokopya na ba si Apostol Pablo para sa church sa Rome yung mga churches sa Rome kokopyahin nila yon maraming mga copies tapos yung sinulat sa Colosse, kukopya hindi nila yun. I-disseminate -di yun, i-distribute. -di -di Marami mga tao so gusto humingi ng copy para sa kanilang mga community, sa kanilang mga churches. So, dumadami ng dumadami talaga yung mga copies. Siguro yung copies niyan, I, -I, I, don't know, no? pero yung nag-survive na copies na meron tayo ngayon, nasa 5,800 copies, Greek manuscripts. Nasa kulang-kulang 24,000 manuscripts ang meron tayo lahat kasama na yung mga translate. Kasi syempre, pag nandung ka sa Rome, Uh, ang, ang language 'yon Latin, ita-translate mo rin sa Latin from Greek to Latin. So, dumami na dumami 'yung mga copies ng, ng New Testament. We have 24,000 copies of as of 2018, no? Uh, a little bit less than 24,000 copies. Kasama na 'yung Syriac, uh, iba-ibang mga languages yun, no? Know, Syriac, Coptic, Ethiopic, Armenian, Georgian, uh, and many more. So, 'yung 'yung New Testament natin na na-compile 'yan, nabuo 'yan mga 4th century na. Kasi ang dami kasi mga kulto na naglalabasan noong unang panahon. So, kailangan, kailangan, talaga ng mga church fathers natin na i-compile. Ano ba yung galing sa mga apostol? Ano ba yung universally accepted ng lahat ng mga iglesia? Kasi lahat sila may mga copies eh. Ano ba yung authoritative, no? Ano ba yung pinapatunayan na directly connected sa mga apostol? So, yung Biblia natin bagama't dumaan siya sa proseso ng compilation, masasabi natin na lahat ito inspired by God. Kahit na uh, from from Genesis to Revelation 'yan, no? Lahat 'yan inspired by God. So, the Bible is God's revelation to us. Now, let's let me read uh, some more passages. Sabi rito ni Apostol Pedro, no? Yung mga sinulat daw ni Apostol Pablo, eto ay Uh, sabi dito, our dear brother Paul also wrote, you with the wisdom that God gave him. So, pa para sa mga apostol, pag, oy galing kay Pedro to, authoritative to. Pag si Paul naman, nakita niya na sinulat ni James, or sinulat ni John, or sinulat ni Luke, uh, alam din nila na authoritative yun. Uh, Kung baga, pag sinayang authoritative, may authority yun. Sabi nga ni Apostol Pedro no, sa isa niyang sulat, Above all, you must understand that no prophecy of Scripture came about by the prophets' own interpretation of things, for prophecy never had its origin in the human will. Yung mga propesiya hindi ito nagmula sa tao. But prophets, though human, spoke from God as they were carried out, carried along by the Holy Spirit. So pag nagsasalita yung mga propeta, nagsusulat yung mga propeta, yung mga yung mga apostol kabilang narito, no? Uh, yung mga New Testament writers, Old Testament writers, lahat sila, they were carried along by the Holy Spirit. Kaya pag nagbabasa tayo ng Bible, mga kapatid, nagbabasa tayo ng salita ng Diyos. Sabi nga ng iba, no, when we're reading the Bible, we're reading the mind of God. Bakit? Teionustos, God breathed. Hininga ng Diyos, galing sa Diyos, yung Biblia. Pangatlong katuraan po natin ngayon, the Bible is sufficient to meet our needs ang Biblia po ay sapat para ma-meet yung ating spiritual needs. Ang ang mensahe ng Biblia ay sapat para maligtas tayo. Ang mensahe ng Biblia ay sapat para turuan tayong mamuhay ng tama ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ang mensahe ng Biblia ay sapat para maunawa natin sino si God. Sino si Yahweh, no? Sino si sino si El Elyon, no? Sino si Jesus Christ. Uh, sapat para mag, maunawaan natin kung sino yung Diyos at hindi na natin kailangan pa ng o oh, hindi na necessary na meron pa tayong mga historical books na babasahin para interpret yung Bible. No? Uh, yung Bible is sufficient in itself para maunawaan natin sino yung Diyos sa ating mga buhay. So the Bible is sufficient to meet our needs, spiritual needs, uh, needs to, to know God, mga, mga pangailangan natin na maunawaan sino pa talaga yung Diyos sa ating mga buhay. So kasama na rin po nito yung pang-araw-araw na pamumuhay sabi po dito, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Pagtatama ng tao para magkaroon tayo ng wastong katuruan, pagre-rebuke, no? at pagsasanay upang makalakad tayo ng ayon sa kalooban ng Diyos. Now, bilang application po, itong topic na ito, napakaganda nito at mahaba ito, no? pero yung approach natin dito, devotional, so dapat may apply talaga natin sa ating mga buhay. So number one, First application natin, use the Bible to interpret reality. Gamitin natin itong Biblia para interpret yung reality. Pag tinignan mo yung mundo, ano to? Created ba to? Or nangyari lang by accident? Nagkaroon lang ng Big Bang or kung ano mga theories. So, pag tinignan mo yung lahat ng bagay, yung realidad, dapat tinitingnan mo siya in light of the Bible. The Bible says, The universe were the universe was created by God. All things were created by God. So meron talagang Diyos no na lumikha ng lahat ng bagay. 'Yun ay nakasaad sa Biblia. Kaya pagtitingnan natin yung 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 reality dapat ininterpret natin in the light of the Bible. Si LL yon ba Tsaka si Yahweh, magkaiba yung Mosai God ba Tsaka si Yahweh magkaiba? Tingnan natin yung Bible. Interpret natin yung reality sa pamamagitan ng Bible hindi yung ibang books gagamitin natin to interpret the Bible, no? So, by the way, I believe that El Elyon and Yahweh are one and the same, okay? So, use the Bible to interpret reality. Number two, interpret scripture with scripture. Para hindi po tayo naliligaw ng landas, mga kapatid, at naliligaw ng you know, iba't-ibang mga katuruan, uh, pag nagbabasa tayo ng Bible, hayaan natin yung Bible interpret niya yung sarili niya. So, sa so, pangalan ng paraan, uh, pinaka-basic lang, yung Bible natin, hati yan sa Old Testament at New Testament. Yung Old Testament po, madalas makikita nyo yan, ini-interpret yan sa New Testament. So, paano ba ininterpret ni Matthew yung mga prophecy sa Old Testament? Makikita mo yon. Paano ba ininterpret ni Apostol Pablo yung mga teaching sa Old Testament? Paano naging katuparan ng Panginoong Isokristo yung mga uh, you know, mga bagay at pangyayari at mga tao sa Old Testament? So, yung New Testament actually, ini-interpret niya yung Old Testament in the light of the Lord Jesus Christ. Kasi po, ang sentro ng Biblia ay ang ating Panginoong Iso Kristo. So, basic principle lang po yun, no? Scripture interpret scripture. Um, marami magsasabi yung Biblia kulang daw, no? Uh, kaya kailangan pa ng ibang libro. Kaya ibang mga religion, nagdadagdag pa ng isang libro, ip ipinapatong sa Biblia at sasabihin hindi kompleto yung Bible, kailangan pa ng ibang Revelation. So, hindi natin ginagamit yung ibang mga books as our final authority to interpret the Bible. The Bible is sufficient. Now, importante ibang mga libro, yes. No? Importante yung magbasa tayo, mag-research tayo, importante yung mga commentaries, pero hindi sila yung final authority. Laging tinitingnan natin yung Bible as our final authority. Magkamali na ang lahat, pero yung Bible hindi magkakamali. This is God-breathed, galing ito sa Diyos mismo, nag-originate sa Panginoon, at ito yung final authority natin. So, let's interpret scripture with, with scripture. And number three po, study the Bible and be nourished daily. Mga kapatid, aralin po natin ang ating mga Biblia. Basahin natin mabuti. Now, hindi, hindi po sapat na nagbabasa lang ng Bible eh. Kasi yun yung mga pagkakataon na nagbabasa tayo tapos hindi naman natin naiintindihan. Useless. Ang, pag, ang pagbabasa po ng Bible talaga, intentionally, inaaral natin. So, hindi ko sinabing read the Bible. Uh, I don't usually say that. Uh, well, sinasabi ko yun, pero ang intention is to, you know, study the Bible. Pag-aralan talaga ang Biblia, hindi lang basahin. And be nourished daily. Ano ibig sabihin ng nourished? Kung ang physical na katawan natin, ina-nourish natin by eating healthy food, uh, yung, yung mga pagkain nga na kinakain natin, minsan inuusisa natin, healthy ba to o hindi. Uh, minsan, binabasa pa natin, o oh, gano'n ba ka, karami yung calorie nito, gano'n ba you know, minsan inuusisa pa natin. Uh, yung mga junk food, iniiwasan natin kasi hindi siya good for the body. Now, ganun rin po sa pag-aaral ng salita ng Diyos, no? Inaaral natin ito to nourish ourselves spiritually. Mas lalo tayong mapalapit sa Diyos, Lumagot tayo sa ating pananampalataya. ay At kung paano nourish natin yung ating katawan araw-araw, ganun din natin nourish. Uh, ginagawang healthy yung ating spiritualidad araw-araw. So, study the Bible and be nourished daily. Tanong kapatid, ikaw ba ay malnourished? Ikaw ba ay kulang sa sustansya ng Biblia? You have to read and study the Bible every day. Now, para po sa ating discussion, why is it important to study the Bible and to be nourished daily? Bakit importante pag-aralan ng Biblia araw-araw? Samahan niyo po ako sa panalangin. Father, I pray that you will preserve us with your word. Keep us away from false doctrines and false religions. Grant us diligence and wisdom as we study the Bible. Sanctify us, guide us, and change us through its teachings. Rebuke us when we are stubborn, correct us when we are wrong, humble us when we are proud. Lord, continue to train us to do your will. I pray this in Jesus' name. Amen and amen. Salamat po sa katuwang natin, sa devotion natin ito, si Sir Dennis. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalangin ka na ating Panginoon. At kung kayo po yung sa devotion natin, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow.